Hello guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua at nandito ulit tayo sa pinaka-latest analysis na yung araw po ng Biyernes hanggang Monday, another weekend, na yung August 11 to 14, 2023. At ito po ang ating Filipino version o Taglish version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang local government ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman Gabby Bordado ng 3rd District of Camarines Sur. Now, umpisa natin yung update. Ito ang latest GovSat na ginawa natin kaninang early morning at ang bagyong si Canon, wala na po. Namatay na po siya sa may North Korea. Okay, nagbibigay pa rin doon malalakas na ulan. At ito po ay naglandfall early kahapon ng umaga sa may southern South Korea at dinaanan po malapit na malapit ang Seoul, nagbigay po ng malalakas na ulan. Okay? At ito pong bagyong ito ay talagang pagdating sa longevity, ang tagal na po siyang nabuhay bilang isang bagyo. Usually, ang mga bagyo po, up to a week lang po yan, but ito po ay umabot ng more than 2 weeks. To be exact, 17 days po ang buhay nitong bagyong ito. Although mas matagal pa rin yung isang bagyong na nag-form noong 1986. Ito yung bagyong si Wayne na may local name na Miding. At dito siya nag-form sa may west of Luzon. Umikot-ikot lang sa may Batanes hanggang after 21 days, ito po ay naglandfall dito sa may Vietnam. Yun po ang pinakamatagal. 2 beses dinaanan ng Batanes. Okay, medyo erratic movement dahil po sa maraming steering environment na nagpupul at nagpupush sa kanya at maraming bagyo rin na dumadaan. Habang buhay siya, mayroon 2 o 3 bagyo na dumaan. So, ganun po ka-remarkable ang ating panahon, ang ating dynamics ng atmosphere. Kaya nagkakaroon po ang mga ganyan ng mga weather systems. Parang tao, may mga unique human beings, may mga mabilisan din lang mga buhay, mayroon tumatagal. So yun po, ayan po ang nangyayari kay Canon. But nagbigay po ito ng grabing sama ng panahon sa Okinawa at Southern Islands of Japan for 5 days. Okay, so matagal po nagbigay. Nagbigay rin yan ng habagat sa kanluran bahagi pa ng Luzon, Visayas, nagkaroon man ng pagbabaha. So yan po ang history ng katatapos lang ng bagyong si Canon o Falcon sa ating bansa. At meron naman po tayong isang bagyo dito, si Lan, naging typhoon na po at almost a super typhoon na po siya, 215 kph kaninang 8 a.m., 1 minute average. So huwag kayong magulat kung bakit mas mababa si JMA, mas mataas si JTWC kasi 1 minute average po ang ginagamit ng Joint Typhoon Warning Center, parehas po ng National Hurricane Center sa US. Okay? At patuloy pa rin ito paghikayat ng bahagya ng habagat dito po sa kanluran bahagi po ng Visayas, kasama po ang Mimaropa, Kanluran, Mindanao. So nagbibigay po ito ng mga usual mga thunderstorms sa hapon ng gabi, malalakas, mga grabing mga kidlat. At kahapon, meron pong malakas na kidlat dito sa Naga dahil matagal na po ditong hindi umuulan. So grabe po yung thunderstorm kagabi between 6 to 8 p.m. At yung isang lightning bolt na malakas na tumama dun sa may Sipokot, Camarines Sur ay nakapatay po ng isang padre de pamilya. So nakakaawa po ang mga kababayan natin na tatamaan ng kidlat. May mga tips po on how to avoid these lightning strikes. Punta lang po kayo sa mga search engines ng Google at i-search niyo, ang dami pong tips pa kung ano pwede niyong gawin. Basta importante, kapag may lightning strikes, avoid mo ng maggamit mga gadget, avoid ng shower dahil yung mga tubo, pag tumama kasing kidlat, nag-travel po yung electricity ng lightning, okay? And then, also, yung mga appliances, huwag mo nang saksakin, huwag mo nang gamitin, and avoid going out, okay? So, ganyan po, kapag meron pong mga kidlat, basahin na lang po ninyo sa Google kung ano mga basic tips on how to avoid this. Nasa tropics po tayo, so common po itong mga lightning strikes kapag may mga malalakas na thunderstorms. At baka mamayang gabi, meron na naman pong mag-form. At kasalukuyan, kami po ang mga thunderstorms ngayon sa Visayas at Mindanao. Dahil po sa nasa kalagitnaan pa rin tayo ng habagat season o mga ng tag-ulan, kaya nandyan po yung mga pagkulog at pagkidlat. Okay?
So, yan po ang ating latest sa GraphSat. Ang risk of flooding dito ay mula sa mababa hanggang sa mataas. So, depende po kung nasaan yung malakas na thunderstorms. So, take all necessary precautions na lamang. So, ito po ang bagyong Silan patungo po sa may southern Japan. Dito po sa ating bansa, nandiyan pa rin yung habagat at meron po nagpo-form na malakas na thunderstorms o cluster of thunderstorm east of Samar na magbibigay po ng mga pag-ulan dito po sa Samar Island, sa Samar provinces. At baka later na yung gabi, dito naman sa Bicol o bukas, may mga thunderstorms tayong inaasahan dahil po itong mga thunderstorms na ito ay kasama po sa moderato o mahinang hanggang katamtaman na habagat. So yan po, nakita mo ninyo ang konting habagat, mga thunderstorms na nag-form dahil po sa habagat at apektado po ang Mindanao. Dahil po yung western section sa mga peninsula, kaluran bagay po ng Panay at Negros. At paghapon din ng Northern Panay, yan, Roa City, Bacolod. So mag-ingat lang po sa mga kidlat. Usually mga 1 to 2 hours lang po yung mga thunderstorm activity. Then tapos na po yan. And then pag umaga maganda po ang panahon. So usual lang, although meron pa rin tayong hangin mula sa habagat. At sa ating Trakilan, yan po ang pinapakita. In the next 4 days ay maglalandfall po siya sa may southern Honshu, west of Tokyo. And then, pagdating naman po sa ating wind forecast for the next 3 days, walang pagbabago hanggang Monday, ay patuloy pa rin magkakaroon po tayo ng mahina hanggang katamtaman na hanging habagat. Although tuyo, may mga thunderstorms tayong inaasahan sa kanluran bahagi po ng Visayas, Mindanao at Mimaropa. Okay? And then, pagdating naman po dun sa inaasahan pong posibleng may mag-form na bagyo sa 16 to 18, okay, hindi pa po sure yun, highly uncertain, hindi na po natin papakita dahil medyo magulo pa yung dalawang computer models. But next week, magbibigay tayong update dyan kung kumusta na yun. But so far, mag-enjoy muna tayo. Wala na dapat ikabahala. Hindi naman po pupuntang Pilipinas yung mga susunod na weather systems for next week. And then ito po yung ating rain forecast hanggang Monday. Yung everyday na pag-ulan, dala ng konting habagat. So nakikita po ninyo ang Western Visayas, Mimaropa at Mindanao, lalo po ang western sections ay magkakaroon po ng mga thunderstorms everyday, lalo sa hapon ng gabi, ranging from 50 to down to 10 millimeters. So ganun lang po, hanggang 50 lang siya, okay? Hindi siya lalampas dyan. Nadala itong mga localized thunderstorms. Bicol, Luzon, meron din po mga isolated thunderstorms na inaasahan for the next 3 to 4 days hanggang Monday. At sa rainfall accumulation forecast, ito po yung steady image at nakikita ninyo nakatutok lang dito sa may Mimaropa, lalo po sa may northern Palawan, Calamian Group, Occidental Mindoro, Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Western Mindanao, at gayon din po sa may Masbate, Eastern Visayas, at konting areas po ng Kabikulan, may mga localized thunderstorms po tayo, dala ng mahina hanggang katamtaman na hanging habagat. At yung heat index natin, talagang nilalaro pa rin mula sa 40 hanggang 50 ang antas ng sentigrado nitong mga heat stress o heat index. So, huwag kalimutan mag-inom ng maraming tubig para hydrated po tayo, hindi tayo mag-collapse o hindi tayo magkaroon ng heat cramps or any heat stroke na associated nitong heat stress o heat index. Okay, so yan muna po ang ating latest sa panahon. Ano po yung bagyong Lan, hindi naman po siya mapasok ng Pilipinas. Konting hikayat lang ng habagat. So may mga localized thunderstorms tayo sa hapon o gabi. At mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua ulit magpapaalam. Happy weekend sa inyong lahat. Stay safe always. At see you again next week. God bless po sa inyong lahat.